So, since gamit ko is Fender Duosonic. Oop, sorry. So, single coil siya. Actually, is parang yung Jazzmaster. Okay. So, pickup simulator. And then for example, since single coil yung gitara na gamit ko today, pwede siyang yung single coil is magtunog humbucker or the other way around. Humbucker 2. Hindi ako familiar ng HF, pero kunyari yan, tone level. So ito yung tunog ng gitara. I-on natin. So naka-on na siya. So tunog humbucker na siya. Sa effects to naman, so same thing. Yung gagawin natin, may gusto kang gamitin sa mga effects na nandito. Slicer. So, effect select. Ano yung sub equalizer. Sub EQ. For example, sorry. Effects 2. Meron dito. Tracer. So, guitar synthesizer. So, or auto ref. Or slicer. So sa kantang Boulevard of Broken Dreams, slicer yung gamit. So ano pa ba? Easy tone. So select ka ng effect. Nyari ito, overdrive. Select mo easy tone. Wait, ito. Exit. Easy tone. So dapat maka-exit pala. So kunyari balik tayo dito. So since hindi ko na save, so bumalik yung ano pala to, bank 1 patch 2. So since hindi ko na save yung patch, so if I click exit, so babalik siya sa original na setting niya. So pag i-click mo tong easy tone, so bibigyan ka ng mga preset ng clean. So clean 1.
chorus siya. Clean 2 may delay, clean 3 may delay. Clean 4. Clean 5, branch, and so on. So if may gusto kang tone galing sa AC tone, so click mo lang kung saang patch mo siya gusto ilagay. So ano pa ba? Ato manual. Ito sa kantang Migraine. So manual ko siya tinutugtog. Itong manual, so pag click mo ng manual, so isa-isa mo na siyang ito, preamp, OD, delay, chorus, FX1 and FX2. So since yung if familiar kayo ng kanta ng Migraine ng Monster 88, so yung intro niya is may distortion. And then so sa chorus may distortion na naman, and then sa solo part meron delay and meron ding ito, feedbacker yan sa part na. And then uulit yung feedbacker sa last part. So yun yung sa manual. And sa next video, the easiest way I found to set up the GT-6. So I'm not sure if all the GT-6 has this feature, but on my GT-6, I found it the easiest way to use and set up the GT-6.